Hello mga ka-easy, welcome back again sa ating guitar tutorial. Ayun, kamusta ulit kayong lahat? Naway nasa mabuti yung kalagayan. At ang ituturo naman natin ngayon ang kantang Ang Huling El Bimbo ng Eraserheads. Ayan. So, huwag natin ulit patagalin pa ito mga ka-easy. Simulan natin sa intro. Ayan. So, paano yun? Ang intro po natin ay G. Tapos, adjust na lang po sa fourth fret. 1, 2, 3, 4. Fourth fret. Usog nyo lang po sa fourth fret. Tapos, sa 6th fret. Tapos, balik sa G. Okay, so ulitin ko po. And G. Second fret. G. 4th fret, then G ulit, 6th fret, then balik sa G. So, paano naman ang strum pattern nun? Yun ay down, down, up, up, down, down, up. Okay? So, down, down, up, up, down, down, up, down, down, up, up, down, down, up, then down, down, up, up, down, up. Then pagdating dito sa last na G, isang down na lang siya. So ulitin ko sa siya, medyo mahirap mag-strum dito. Okay? So ulitin natin. Ayan. So tapos doon na papasok yung verse 1. Yung kamukha mo si para luman. Ang galing-galing mo sumayaw, bugi, malo, cha-cha. Ngunit ang paborito ay pagsayaw mo ng El Bimbo. Nakakainda, nakakaabig, nakakatipid, balahibo. Ayan. So, paano yun? Ang chords naman ng verse 1 natin mga kasi ay G, A7, A7, A po siya. Tanggalin nyo lang yung gitna. Ayan, A7 na po. 2 and 4th string lang po. Ayan. Then C and G. So, 4 na beses niyo po siyang uulitin. Again, ang strum pattern po natin ay down, down, up, up, down, down, up. And bago po kayo din, di ba nag-intro tayo? Then pagpasok po ng kamukha mo si para luman, A7 na po siya. Bakit kasi nung nag-intro po tayo ay G? Ayan, doon na po yung, kaya po isang bagsak lang siya doon sa intro kanina ng isang G. Doon na papasok, kamukha mo si para luman, tas A7. Okay mga ka-easy? Then next, punta naman tayo sa refrain. Kagaling sa eskwela ay diretso na sa iyo, at buong maghapon ay tinuturuan mo ako. Ayan. So, ang chords naman po ng refrain ay E minor, G, C, and D. Ayan. Sa refrain po, dalawang beses nyo naman po siya uulitin. Ayan mga ka-easy. So, after ng refrain, proceed naman tayo sa chorus. Magkahawakan ating kamay at walang kamalay-malay, na tinuruan mo ang puso ko na umibig ng tunay.
ang chords naman po ng chorus natin ay G, A7, C, and G ulit. So, babad lang siya sa G. So, dalawang beses nyo naman po siyang uulitin. So, after ng chorus ay verse. Yung verse 2 na, refrain and chorus. Ayan, so, again, yung chords po ng verse natin ay lahat po ng verse 2 ha. G, A7, C, and G ulit. Okay? Ang refrain ay E minor. Lahat ng refrain naman po to, E minor, G, C, and D. And dalawang beses nyo naman po siya ulit. At ang lahat ng chorus po ay G, A7, C, and G ulit. Dalawang beses naman po siya. At ang strum pattern ulit natin mga kaisi ay down, down, up, up, down, down, up. So, ayan mga kaisi, subukan natin siyang kantahin kahit hanggang chorus lang. Kamusik para luman, tayo ay bata pa. Ang galing-galing mo sumayaw, bugi-mano. So, ayan. Yan po ang chords ng Ang Huling El Bimbo by Eraserheads. Ayan mga kaisi. Good luck po sa inyo. Sana'y meron po kayo natutunan sa akin. Ayan, muli maraming pong salamat. At magkita-kita po tayo muli sa ating mga susunod na guitar tutorial. Okay mga kaisi, see you!